Good morning everyone. Magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga kapatiran natin na naka-online. Good morning din sa inyo. Salamat sa pagpatuloy niyo na pagsama sa amin through online worship. Ba tayo muna manalangin. Bago ko umpisan yung mensahe this morning. Lord, thank you so much for this opportunity once again to worship you, to praise you and to listen to your word. I pray that the Holy Spirit will continue to work in our lives. Give us wisdom and understanding. Take control of the service this morning, O God. I pray in Jesus' name. Amen. Ano kaya ang feeling kung tamaan ka ng isang bagay na iyong inihagis? Na picture dyan, nakita nyo, Si, siguro alam niyo yan yung tinatawag nila na bumirang hindi pa ako nakatry niyan ba gusto kong makasubok kung papaano ihagis yung bumirang ang nasubukan ko ay tirador ah, siguro lahat sa atin nakaintindi ng tirador. Nung medyo bata pa ako, mag pa ng tirador, Tinamaan ako ng sarili kong tira. Dahil yung pagtira ko, pag-release ko, hindi mo bitaw kaagad yung bala. Bumalik sa akin, dito tumama sa akin ang sakit. Kaya tinatawag na bumirang, bumalik. Sa umagang ito, ang isir ko sa inyo ay tungkol sa buhay ni King David na naisulat diyan sa 2 Samuel chapter 12 verses 1 to 23. At maintindihan niyo kung bakit bumirang sa kanya. Bumalik ang kanyang sinabi. So basahin mo natin. Yan. Then the Lord sent Nathan to David, and he came to him and said, There were two men on one city. The one rich and the other poor. The rich man had great many flocks and herds. But the poor man had nothing except one little lamb, which he bought a nourish, and it grew up together with him and his children. It would eat of his bread and drink of his cup and lie in his bosom and was like a daughter to him. Now a traveler came to the rich man and he was unwilling to take from his own flock or his own herd to prepare for the wayfarer who had come to him. Rather, he took the poor man's little lump and prepared it for the man who had come to him. Then David's anger burned greatly against the man, and he said to Nathan, "As the Lord, as the Lord lives, surely the man who has done this deserves to die. He must make restitution for the for fourfold, because he did this thing and had no compassion." Akala ni King David, literally itong story ni Prophet Nathan. Figurative pala ito at siya ang tinutukoy dito. Kaya, sabi ni Prophet Nathan, Then, Nathan said to David, You are the man. Thus is the Lord God of Israel. It is who who anointed you king over Israel, and it is i who delivered you from the hand of saul i also gave you your master's house and your master's wives into your care and i gave you the house of israel and judah and it had and if that had been too little i would have added to you many more things like this why have you despised the word of the Lord by doing evil in his sight. You have struck down Uriah the Hittite with the sword, have taken his wife to be your wife, and have killed him with the sword of the sons of Ammon. Now, therefore, the sword shall never depart from your house because you have despised me and have taken the wife of Uriah the Hittite to be your wife. Thus says the Lord Behold, I will raise up evil against you from your own household. I will even take your wives before your eyes and give, and give them to your companion, and he will lie with your wives in broad daylight. Indeed, you did it secretly, but I will do this thing before all Israel and under the sun. Then David said to Nathan, I have sinned against the Lord. And Nathan said to David, The Lord also has taken away your sin. You shall not die. However, because by this deed, you have given occasion to the enemies of the Lord to blaspheme. The child also that is born to you shall surely die. So Nathan went to his house. Then the Lord struck the child, That Uriah, Uriah's widow bore to David, so that he was very sick. David therefore inquired of God for the child, and David fasted and went and lay all night on the ground. The elders of his household stood beside him in order to raise him up from the ground, but he was unwilling and would not eat food with him. Then it happened on the seventh day, the child died. And the servants of David were afraid to tell him that the child was dead. For they said, Behold, while the child was still alive, we spoke to him, and he did not listen to our voice. How then can we tell him that the child is dead, since he might do himself harm? But when David saw that his servants were whispering together, David perceived that the child was dead. So David said to his servants, Is the child dead? And they said, He is dead. So David arose from the ground, washed, anointed himself, and changed his clothes, and he came into the house of the Lord and worshipped. Then he came to his own house, and when he requested, they set forth before him and ate. Then his servant said to him, "What is this thing that you have done? While the child was alive, you fasted and wept. But when the child died, you arose and ate food." He said, "While the child was still alive, I fasted and wept, for I said, 'Who knows? The Lord may may be gracious to me, that the child may live.' But now he said, 'But now he has died. Why should I fast?'" Can I bring him back again? I will go to him, but he will not return to me. In chapter 11, doon natin malaman ang detalye kung papano nagkasala si King David. Kung papano at kung bakit niya nagawa ang kasalanang pagpatay sa sarili niyang sundalong tapat sa kanya at sa bayan. At dito, dito sa chapter 12, I kung papaano siya ni-rebuke ng Diyos through prophet Nathan, and the pronouncement of judgment. Chapter eleven, chapter eleven, David committed adultery and murder. Chapter twelve, judgment. Now we have closer reference of what David said in Exodus. Exodus chapter 22, verse 1. Isa to sa kanilang mga batas noon. If a man steals an ox or a sheep and slaughters it or sells it, he shall pay five oxen for the ox and four sheep for the sheep. Times four. Mabuti na lang karniro ang ginawang uh, illustration ni Nathan. Hindi ox. Kasi kung ox, five times. Kung karniro, Four times. Kaya yeah, sabi niya, he must make restitution for the lamb, fourfold, because he did this thing and had no compassion. So, dito siya kumuha ng uh, basis nito, kasi according to the law. Ngayon, ano yung four times na payment sa kasalanan ni King David? Four lives, payment for one life. Ito yon. The fourfold payment in Second si Samuel 12. Una, and the sword na sinasab, na sinabi dyan ni Nathan, una, the child died. Then the Lord struck the child that Uriah's widow bore to David. Kasi nabuntis si Batsiba na wife ni Uriah, nabuntis ni David. At yung anak na yon nung pinanganak namatay kasi sabi ng Diyos. Yung unang una, pangalawa Amnon killed by Absalom. Sino ba to si Amnon? anak din ito ni King David. Si Absalom, anak din, anak din ni King David. Bakit pinatay ni Am ni Absalom si Amnon? Dahil ni rape ni Amnon ang kapatid ni Absalom. Is step sister niya. Dahil pariya silang ama, iba lang ang nanay. Pero si Absalom at ang kanyang kapatid The same father, David, the same mother. Kaya galit na galit si Absalom, kinikim-kim niya ito. Actually, uh, two years niyang kinikim-kim na galit nito. At nagkaroon siya ng opportunity to kill Amnon. At dito, Absalom commanded his servants, saying, see now, when Amnon's heart is merry with wine, And when I say to you, strike Amnon, then put him to death. Ah, namatay si Amnon. Pangalawa, pangatlo, Absalom killed by Joab. Bakit pinatay ni Joab si Absalom? Si Absalom kasi nagkulita. Gusto niyang agawin ang trono ni King David. At ang sabi diyan, Then Joab said, I will not waste time here with you. So he took three spurs in his hand and thrust them through the heart of Absalom while he was yet alive in the midst of the oak. Kasi nung nagkagira na, doon sa forest, natalo man si Absalom. Sumibat, eh yung liig niya ay nasabit sa sanga ng Oktere. Nakita ng isang sundalo, ni-report kay Joab, sabi ni Joab, bakit hindi mo pinatay? Hindi ba ang kabilin-bilin ng hari na huwag patayin si Absalom? So, nakipag-discuss pa siya. Kaya sabi ni Joab, ah, wala akong panahong makipag, hindi ko sayangan ang panahon na makipag-discuss sa iyo. ni General Joab ang utos ng hari. Pinatay niya si Absalom. Ganon yon ang context doon. Pang-apat, Adonijah executed by Solomon. Bakit siya pinatay ni, pinapatay ni Solomon? Dahil si Adonijah ay kapatid ni Solomon, uh, uh, older brother, at siya ang may karapatan sa truno. Dahil siya raw uh, ang nakakatandang kapatid bakit binigay kay kay Solomon kaya may balak siyang agawin kay Solomon ang trono pangalawa nga ito nag-attempt ang una Antong may pumasok na langgam langgam na hindi lumilipad sorry okay So, sa pangalawang balak niya, pinatay na siya ni Solomon at si General Joab. Kasi yung loyalty ni General Joab ay andun kay Adonijah. Wala kay King Solomon. So, ganito ka, ganito ang nangyari sa loob ng kingdom ni David. annex na fulfillment sa sinabi ni Prophet Nathan, Thus is the Lord, behold, I will raise up evil against you from your own household. I will even take your wives before your eyes and give them to your companion, and he will lie with your wives in broad daylight. Unang evil na nangyari ay Tamar raped by Amnon. Kanyang kapatid, na-rape ni niya, kapatid sa ama. Maganda kasi ito si Tamar. A beautiful sister of Absalom. Pero alam niyo, paano narip ni Amnon si Tamar? Nakinig si Amnon sa advice ng kanyang first cousin first cousin, anak ng kapatid ni King David, nag-advise sa kanya, bakit malungkot ka? Sinabi ng ni Amnon sa kanyang cousin dahil na nainlap ako sa kapatid natin na si Tamar. Ah, ito ang gawin mo. Anong sabi ng cousin? Magpakunwari kang may sakit. Higa ka doon sa kwarto mo, tapos pagpupunta na yung hari na si King David, i-request mo na kung pwede ba ay si Tamar ang mag-alaga Ganon. Kaya, i-request ni Amnon ang kanyang katay na si King David na kung pwede ay ang kanyang kapatid na si Tamar ang mag-alaga sa kanya dahil may sakit siya. Ang ganon yun. Kaya, nakapasok si Tamar doon sa bahay ni Amnon at nagawa ni Amnon ang kanyang masamang balak sa kanyang kapatid. Ngunit, hindi ito pinagsisihan ni Amnon. Lalo pa siyang nagalit kay Tamar at kanyang iwinaksi, kanyang kapatid. Sabi ni Tamar, patawarin ka man ng hari pag magsabi ka lang ng totoo. Hindi siya nakalinig kay Tamar. At ganun ang ginawa ni Amnon kaya galit nagalit si Absalom kay Amnon. Kinikim-kim niya nito. Dalawang taon niyang kinim-kim ang galit na ito. At nagkaroon siya ng pagkataon na napatay niya si Amnon. Pangalawa, Absalom's conspiracy. Paano ito nangyari? Nung pinatay ni Absalom si Amnon, naglayas siya. Three years siyang naglayas. At nung medyo malamig na ang panahon at napatawad na siya ni King David, pinabalik na siya sa palasyo. At nung nakabalik na siya sa palasyo, anong ginawa ni Absalom? Every early morning, doon siya nakatayo sa entrance gate of the city. At yung mga tao pumapasok sa siyudad, tinatanong niya, Ano ang sadya niyo? At magsabi sila na mayroon silang kaso na gustong maayos, pupunta sila sa palasyo, sa hari. Ano ang strategy ni Absalom? Kung ako lang sana ang may karapatan, mabigyan ka agad kita ng hustisya. Every morning yun. For four years niyang ginagawa yun kung ako lang sana ang may karapatan, madali lang mabigyan ng justisya ang problema mo. For years, nakuha niya ang simpatiya ng tao. Ganon yun. At nang medyo nakalkula na ni Absalom na marami na siyang supporters nagpaalam siya sa sahari na kung pwede ba payagan mo akong pupunta sa Hebron dahil mag-celebrate mag-worship at pinadala na ni Absalom ang kanya mga spies na pag marinig nyo ang tunog ng trumpeta isigaw nyo Absalom is king in Hebron ah doon na nag-umpisa. And the conspiracy was strong for the people increased continually with Absalom. Nagkaroon ng maraming supporters si Absalom. Kaya, anong ginawa ni David? Na-surprise siya. Umalis siya sa Jerusalem. Iniwan niya ang siyudad ng Jerusalem. Kasi hindi siya naka prepare eh. Hindi siya preparado. Only 600 men with him na sumibat. Sabi ni David, the messenger came to David saying, the hearts of the men of Israel are with Absalom. David said to all his servants who were with him at Jerusalem, Arise and let us flee. Layas tayo. For otherwise, none of us will escape from Absalom go in haste or he will overtake us quickly and bring down calamity on us and strike the city with the edge of the sword. Napasibat ang great warrior. Kanyang kalaban, kanyang anak. Ganun yun. Ngunit, natalo rin si Absalom. Nung nakalayas na si David, nakapwisto na sila, Oh, doon nag-umpisa yung gira. ayon nga, namatay si Absalom. Ngunit, hindi pa siya namatay nung siya ang tumira sa Jerusalem, iniwan ni King David ang kanyang sampung concubines as considered din ang kanyang wives upang mag-alaga sa palasyo. At, anong ginawa ni Absalom? Lahat na asawa niyang kanyang ama ay kanyang sinipingan. Ito yung fulfillment si kan Samuel 12 verse 16 na sinabi ni King David. At sinong nag-advise dito? Kay Absalom? Nagsabi si Absalom sa kanyang adviser si Ahitopil, Give your advice. What shall we do? At ang advisor na ito ay isang advisors ni King David. Trusted advisor. Nagkulita rin. Laban sa kanya. Sabi pa ni Ahitophel, Go into your father's concubines, whom he has left to keep the house. Then all Israel will hear that you have made yourself odious to, the, to your father. The hands of all who are with you will also be strengthened. So the priest attend for Absalom on the roof and Absalom went into his father's concubines in the sight of all Israel. Kaya na Pel yung sabi ni Prophet Nathan. Yun ang mga consequences sa kasalanang nagawa ni King David. But the title of my message this morning is Rise Up. Dito, maintindihan natin kung paano bumangon si King David mula sa kanyang pagkalagmak sa kasalanan. But before that, there are four insights that we can learn from this story. But it is not limited only for four. You can learn many lessons from this story but as of today, I have only four. Ano ito? Insights from 2 Samuel chapter 12. There is no sin that is hidden from God. If we hide it, God will bring us to account. Sabi pa ni Prophet Nathan in verse 12. Indeed, you did it secretly. But I will do this thing before all Israel and under the sun. Ayun na yung Absalom sleep with his father's concubines. You know, sometimes we hide sin because of shame. Dahil nakakahiya eh. Kaya gusto nating itago yung kasalanan. But in the sight of God, mas lalo tayong nagkasala. Kaya yung iba magpakamatay na lang dahil sa shame. Si King David, nahiya siyang mabisto eh. Kaya, Sin after sin ang kanyang ginawa para matakpan lang ang kanyang kasalanan. Nakakahiya eh. Pero oh, hindi siya nakalusot sa Diyos. Pangalawang insight, when we feel victims of injustice and the perpetrator seems to be getting away with it, trust God to serve justice for you. Never take revenge, my prince but instead did God's anger do it. Si King David, magaling lumusot at magtago ng kanyang ginawang kasalanan. Nasolve niya ang kanyang problema kay Uriah at Bathsheba. Pero wala siyang kawala sa Diyos. Wala siyang lusot sa Diyos. Kung basahin natin yung 2 Samuel chapter 11, doon niyo maintindihan at malaman kung ano ang mga strategies ni King David upang malusutan niya ang kanyang kasalanan. Actually sin after sins ang ginawa niya na solusyon sa kanyang kasalanan ng ginawa. Kaya ito yung dapat maintindihan natin kapatid. Pag nahiya tayo na mabisto ang ginawa nating kasalanan tapos gagawa tayo ng paraan upang hindi na tayo mapahiya. Ngunit yung paraan naman ng ginawa natin ay dagdag kasalanan. Simple example. Simple example. Nagnakaw ka. Kasalanan na yun. Tinanong ka. Nagnakaw ka ano? Hindi no. Anong pangalawang kasalanan? Huwag sabi siya pa, namaka ka. Ah. Dahil ayaw mo mapahiya. Sa una mong kasalanan ginawa, dinagdagan mo upang makalusot ka, you justify. Pero anong ginawa mong justification? Kasalanan din. Ah, ito yung ginawa ni King David. Ang maganda lang ay God is merciful. Kaya ito yung pangatlong insight natin. God forgives and punishes those He loves. Dahil mahal tayo ng Diyos. Hindi ibig sabihin na kung hingi na tayo ng tawad, ah hindi rin tayo parusahan. Sabi diyan, David said to Nathan, I have sinned against the Lord. Kung basahin niyo yung at yung kanta kanina, yung sulat niyo ni King David, yung... Create in me a clean heart, God. Dahil nagrepent siya. Pero the Lord also declared a pronouncement of judgment. Ona, yun na yun yung apat kanina na consequences na binigkas ko. Apat na kanyang anak ay namatay through sword. Ang tatlo, sword, ang isa na matay sa sakit. The Lord corrects everyone He loves and punishes everyone He accepts as a child. He disciplines us for our good so that we may share His holiness. God just teaches us to be humble and to live a holy life all discipline for the moment seems not to be joyful, but sorrowful. Yet to those who have been trained by it, afterwards it yields the peaceful fruit of righteousness. Iba't ibang uri ang consequences ang inaharap natin mga kapatid. Depende sa Diyos. At iba ay nakasulat na rin kung anong equivalent ng kasalanan yan. Ngunit, thankful pa rin tayo dahil mapatawad tayo ng Diyos. At pinatawad din tayo ng Diyos. Another insight, we could not change the consequence given by God. What we can do is to repent and accept the consequence and rise up to worship Him. So David arose from the ground, washed, anointed himself, and changed his clothes, and he came into the house of the Lord and worship. Ito yung response ni King David sa mga consequences na kanyang natanggap sa Jews. Worship. Kaya, tinawag pa rin siya, aman, after God's own heart. Dahil, mahal pa rin niya ang Diyos. At hindi niya ipinagpalit ang Diyos. Higit sa lahat. Nagkasala man siya, bumalik siya. At, ma, at lalo siya naging matibay. At sabi ng kanya mga servant, But when David saw that his servants were whispering together, David perceived that the child was dead. At saka sabi niya, kung sabi siya pa, unsa pa may unsa may nakaon ni tawhana katong buhi pa ang bata nagol siya sigig hilak karon kay patay na wala na hinon mihilak nagpagwabo pa hinon og misimba Inay kay magaol kay namatay, midaya ginaon sa Dios. Sa tinod lang, unsa pa may mahimo sa atong paggol gool Kung nakadesisyon na ang Dios, mas maayo pang mubarog nga malig-on og mopadayon sa pagsimba sa Dios bisan unsa pa man ang nahitabo o mahitabo. Di nato to pwede ang desisyon sa Dios. Siya rin maka-utro kung gusto niyang utrohon. Pero kita dili. Kung mahimun na Manghinulsul, maghinulsul. dawaton. Iyang kabubuton sa atong kidaboy. Alam niyo minsan, tayo na may kasalanan, tayo pa ang magpatampu-tampu sa Panginoon. Hindi natin alam na baka tayo ay nagkasala. Tapos kung sino-sino pa, si natin. Baka mayroon din tayong pagkukulang at nadamay din dahil sa consequence ng binigay ng Diyos sa atin dahil sa kasalanan natin ginawa. Dapat mas babawi tayo kagaya ni King David dahil alam niya na wala na siyang magawa, nangyari na hindi dapat mangyari. Sana tumayo siya at inayos ang kanyang sarili at sumamba sa Panginoon. Hindi siya nagtampo dahil hindi siya pinagbigyan ng Diyos at patuloy siyang nagpupuri sa Panginoon. Magawa ba natin yun? Ano ba ang sitwasyon nyo ngayon, mga kapatid? Lugmok ba kayo sa kasalanan? Nahirapan ba kayo? At hiningi nyo ba sa Diyos, Lord, sana huwag na ganito ang buhay na maranasan ko? Kung nakadesisyon na ang Diyos, wala na kayo magawa. Ang gawin nyo ay to worship God accept the consequence. Possibly na ang pandemya ay consequence. Possibly yan. Hindi natin alam ang anong nasa isip ng Diyos. Possibly din na pagsubok. Possibly din ang sakit natin ay consequence. Posible din na pagsubok lang. Pero hindi naman lahat na nangyari sa buhay natin ay pagsubok lang. Baka ma, mas marami pa ang disiplina kaysa pagsubok. Pero ang ano ang dapat natin gawin? Ito yung dapat nating gawin. We should not take for granted the consequence of sin. Dapat nating maintindihan na seryoso ang Diyos sa pagparusa sa ating mga kasalanan. Huwag tayong ma ma deceive in one-sided na mahal ka ng Diyos, naintindihan ka ng Diyos, patawarin ka ng Diyos. Hindi yun siya signal o pahintulot upang gagawa tayo ng kasalanan. Oo, papatawarin tayo ng Diyos. Pero parusahan din tayo ng Diyos. E tingnan mo si King David, a man after God's own heart. Ano nangyari sa kanyang pamilya? O tingnan natin natin yung mga pamilya. Ano ba nangyari sa at ating pamilya? Hindi ko naman sinasabi sa inyo na konsekwensya dahil baka pagsubok lang yan. Pero let us uh, reflect and examine ano mga kasalanan ng mga ninuno natin na hanggang ngayon ay dala-dala natin at tayo yung umaani. Berderen, hindi ko alam kung anong consequence ang hinaharap mo ngayon. Pero alam ng Diyos ang sitwasyon mo ngayon. O kaya ikaw ba'y nasaktan ng iba at hangad mo ay katarungan, ngunit hindi ka napagbigyan ng katarungan, ipagkatiwala yan sa Diyos. Dahil alam ng Diyos kung ano ang nangyari sa iyo at ginawa sa iyo. Magaling man siyang lumusot, nakalusot man siya, mas magaling pa sa kay King David, lumusot sa kasalanan niya yung ginawa sa iyo. Pero anong sabi, do not take revenge, but hayaan mo ang Diyos na siya maghatol sa kanya. Dahil walang maitago sa Diyos. Now, let us pause for a moment and let God examine your life. Uh, ano mang sitwasyon ng buhay mo yon? mas mabuti pang ipa-examine natin sa Panginoon Lord. Consequence ba ito? Pagsubok ba ito? Hindi ko ba nahinga ng tawa dito? Alam ko, patawarin mo po ako. But, mas mabuti pang isuko natin sa Diyos ang lahat. We could not change the consequence given by God. What we can do is to repent and surrender to His will. Accept the consequence and rise up to worship Him. Now, let us, song, let us sing a song I surrender all as our prayer of commitment and to God